Kabacho, sandito na naman tayo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon. Hindi namin alam kung ano iba-vlog namin pero may lakad kami ngayon eh. Say hi, Nathan. Say hi to vlog. Say hi. Saan tayo, Ma? Hello po! Saan tayo? Bili kami ng decor para sa Christmas tree. Yung mga mura lang. Yung mga Yung nga pala, makikita tama-tama. namin. Kasi wala pong decor yung Christmas tree namin. Mamimili kami sa dito sa Calabanga sa sentro. Kasi yung Christmas tree namin wala siyang design. Wala siyang mga decoration na nakalagay. Maagang paglalagay namin ng Christmas tree. Actually, padala to ng kapatid ko galing Maynila. Binigay sa amin ng sister ko, panganay namin. Itong Christmas tree to. Ngayon, magbibili kami ng decoration para meron renta ng sandali. Ala, saan pa tayo? Talaga na, bilisan mo na! Ano tayo? Basta muna kami saglit, tapos samahan nyo kami, pupunta doon, bibili. Hanggang matapos namin yung Christmas tree namin. Sana maganda kalabasan. Kasi gusto namin buhay na buhay yung Christmas tree. Kahit dalawang Ayan ang ganap namin here, wala kami ma-vlog. Pasensya na sa mga nanonood, talagang wala kami mga vlog. Ayaw namin magmotor dahil yung motor namin ayaw mandar maayos. Ayaw mandar ng mga please eh. Pero ano ba? Pero marami naman po sana pwedeng igawin. Yun nga lang. Yun lang. Ayun, bali magkita-kita tayo mamaya. Kabit natin itong... Kaya bali magkita-kita tayo mamaya, kakabit namin yung decoration mamaya. So yun, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe, at hit mo yung notification bell para updated ka sa aming mga video. So yun, welcome to Jones TV Official! mamaya guys.
nandito na kami. Dito na kami, guys. At buli ng... Ay, nako. Dito ka man. Nandito ka na. Siyempre, lalagay namin mamaya ang decoration. Pagod. Tingnan natin dito. Ano ba yan natin? Bumili lang kami guys ng Christmas balls, tsaka bulaklak. Parang poison. Dagdag na lang namin yan. Kasi meron na kami nabili. May nabili na kami nung nakaraan. Hindi tumami na. Kaya kakabit na natin yung... What? Lagyan na namin ng decoration. Yes, we have Christmas tree. Merry Christmas. One Santa set. Good. Well, give it to mommy na. Good. Asan yung gold? Nandun sa box, sa ilalim. Later na. Kulit mo. Go na. I'll give it to you later. We need to wrap it inside the box. Like outside the box. We need to wrap the box. So that it will make the people. Ooh, you think good. Ilagay na isaan? What? Yeah. Napalaya kayong mangarap at kumakatog kayong pangarap na ito sa kanilang buwan na kahit napipigilan. Hindi ka alam, Claire. Nakita ko kung paano mo pinabubuhay mo dito sa France. Nakita ko kung paano Ayan na. Ilang feet ba? 7? 7 feet na, ma? 7 feet. You like? Ba't maaga tayo nagkabit? Para feel na yung Christmas. Feel na yung spirit of Christmas. Yan. Wala na lang tayo dito. Ako nakakapagkamit ng Christmas tree. I like this so much that I hold that. What? I'm gonna show the mommy, okay? Give me No. You vlog, okay? You vlog? Yan ako nagpa-vlog to eh. Yun. Papakita natin kung paano mag-vlog. I got mommy picked the Christmas tree, then wood. Mommy picked the Christmas tree, but there was that. But we have goodness. But that is the other room. But I can move to. That go out the bed. That go to the room. We'll sit at the room today. Wait. Oh, I forgot. Tung ting ta. Pew. Tapos na. Yung star na lang. Bing. Star. Ding Ayun, dong. star.
Okay. Okay, I'm done. Ready to put the stars? Yeah. Come on. Come on. Take a picture. Right back. Felix, baby. This year. Uy, bakit nakita ko right here? Open! Sit down! Sit down! Yan, yan, yan. Ayaw mo ba? Sabi mo Daddy, it's on. Master! Okay! No, in front! Yeah, put it now, put it. Front, this one is the front. Put here. Like this. Yeah, turn it, turn. Okay, that's good. That. Go That's so happy. Is I happy? Yay! Look. Yun na naman, pagod na naman, ito na naman po tayo. Tapos na naman po ang isang nakakapagod na araw. Tapos na rin yung pagbuo namin ng Christmas tree. Ito, ano oras na ako? Magtatay na ng gabi. So magpapaalam na kami guys sa inyo. Thank you sa panonood sa amin ng aming video. Wala kang sabihin, ma? Sabihin ka? Mama, Subscribe! subscribe. Saka nga pala, panoorin nyo nga pala yung pagkatapos niya itong video ito, may upload po ako na sa video clips, maliit lang po, sandali lang po, yung mga 2 minutes lang po yun. Bali sa, ano po yun, bali anak po yun ng pamangking ko na si Maya! Sabi mo, anak alam mo, ko pamangking ko, si Maya, oo. In-upload, ginawa po namin yun, ginawa po namin. Bali, panoorin nyo lang po, pagkatapos itong video na to, i-upload po namin yun para mapanood nyo. Short clips lang po yun, video clips lang yung 2 minutes lang po yun. Baby Maya. Bali yun, anak po ng mga pamangking ko, siya po yung pinakabunso. Kasi una si Astrid, si sumunod, si Mikaira, si Michael, si Lucas,
panoorin nyo guys. So, hanggang dito na lang. Mag-good night na kami sa inyo guys. Kaya mga ka-chos, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit mo na yung notification bell para updated ka sa aming mga video. Yun. Yun na yung Christmas tree namin. You enjoy, Nathan? What? You enjoy? Yeah. What you will say? Subscribe, please subscribe. Thank you guys. Good night. Good Good night. night. So, thank you. So, yun mga ka-chos, hanggang dito na lang. Good night sa inyo lahat. Bye-bye. Bye-bye na tayo. Bye-bye. Bye. Yeah. What do you say? What do you say? Bye bye.